Hello guys, good evening, welcome back again sa aking channel. So to this video, ang isi-share ko naman sa inyo ang update sa ating tindahan. So yan na yung mga natin, meron pa naman yung mga stock natin. So minsan lang ako makapag-vlog kasi medyo busy sa ngayon. Ayan. So, i-share ko naman sa inyo ang aking order. Ito, galing sa aking friend na mananahi. Ayan. So, anong laman nito? So, buksan natin. Excited na ako. So, nag-order ako ng mask na pambata tsaka yung pang-adult. So, yan. So, dito na lang tayo sa baba. So, share ko naman sa inyo guys. Medyo wala talagang, ngayon walang chichirya. Meron akong mga gatas. Yan, marami akong gatas. Pero yung chichirya natin, ayan lang yung chichirya natin. Yung Sari. And then, yung biscuit, marami pa naman yung biscuit. Ayan. So, ano pa naman tayo guys, meron pa naman tayong mga stocks. So ayan, nag-order ako kanina. Ito, Julin. Yan, ewan ko kung hulin, sa Tagalog hulin yata to, hulin. So mabenta yan, kaya dinamihan ko yun nasa pagbili. Yan, so kasi ang daming naghahanap nito. So yung bili ko nito is 20, so benta natin ng 25, but na ano ko siya, na discount ko siya, so 18 pesos na lang siya. And tapos yung mga coffee, meron pa naman tayong coffee. Yan, so mag-unboxing na tayo sa ating in order sa aking friend. So siya talaga ang nagtahi nito. So yan, hawakan mo ito, be. Basta na. Dili. Yan. So, ayan. So, yan yung ano natin, yung mask natin. Ang ganda. Wow. Dito may mga pang bata. Yan, small. Saan ba kayo ipakita? Ayan. So, meron 35 pieces na small. And then, yan, medyo merong 40 pieces. And sa large, yan pang adult, 25, yan, 25 pieces. Saka ito, meron siyang headband. Yan. So, headband yan. Tapos ito, mask. Yan. Sobrang ganda. Ay, laga. Yan siya. Wow, LV. At ano lang to, limited stocks. Yung ano niya. So, yung gumawa nito, yung friend ko. So, ito ay 50 pesos yung pair niya. Ayaw lahaga. Yan. Ayaw lahaga. Yan. So, yan. Ang ganda. Siya mismo nagtahi niyan. Yan. Then, isa. Sobrang ganda talaga, guys. Ito, yung black. Yan, so headband yan, and then ito, mask. Yan, so, wow, ang ganda. And then, meron pa, kung ano naman, yun, yung ano naman, plain, meron plain, ayan, super ganda. Yan, yellow.
Yan. So, ilang lang to? So, meron siyang free na tatlo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ito ang free. Isa lang pala yung free. Kasi yung binabayaran ko is 9. So, may isa. Anim pala. So, 6 lang pala yung order ko. So, tatlo yung free. Tatlo yung free sa akin. Kasi yung order ko, 6 lang. Ganyan. So, yan. And then, saan pa ito? Yung large na ito. Itong pambata. Ayan, may free pa naman siya. Wow, ang daming free. Ito, ang hiniwalay niya. Binayaran ito kasama. Sa binabayaran ko. Ayan. Ilan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, tingnan natin yung small ng bata. So, meron siyang meron siyang Hello Kitty. Ayan, Hello Kitty. Ayan, so, happy na yung bata na kagamit nito. Lalo na si Ina. Ayan, ang ganda. Yan. So, ang retail price nito is 20 pesos. So, yan. Makita natin. Ang bata yan. So, meron din pang lalaki. Ayan. Yan. So, pang lalaki yan. At sa pang kitty, color pink. At saka, ano to be? Star. Yan, pang lalaki yata to. Yan. Small natin. Hindi natin halo para ano siya. Ito medium pang adult nito. Kasi lang may medium na nipis. So, sa likod niya, sa loob. So, may butterfly. Ganda, ganda ng style niya. Yan, butterfly. So, yan lang po yung in-order ko sa friend ko. Siya mismo ang nagtahi nito. Then, mura lang talaga siya, guys. So, ito, binili ko 50 by pair, pero may mga free. And then, ito, 10 pesos. 10 pesos yung ano. So, ang benta natin dito sa retail ay 20. Yan lang po, guys, ang share ko. So, ayan, hawakan ko na be. Yan yung stocks natin. Yan, butterfly. Yan. So, super ganda nito. May headband. Yan, kitty. So, yan. So, see you guys in my next vlog.